I hate you. Puno ng galit sa pusong sigaw ni Cassandra. Kalalabas lamang nito sa ospital. At labis ang puot nito sa kanyang ama. Dahil ni Anino nito ay hindi niya nakita. Muling inalala ni Cassandra ang masayang alaala mula sa nakalipas na panahon. Panahon na masaya pa sila. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, kilig kwento ni Ate Jane, istorya mo at kwento ko. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell and subscribe button. Hindi nyo naman po kailangan magbanat ng buto para makapag-subscribe. Isang pindut lamang po yan, pero ang kapalit nito ay ang tuloy-tuloy na libreng panunood nyo sa mga channels ni Ate Jane. Maraming salamat! Chapter 1. Cassandra, anak, tara na. At kakain na, handa ng pagkain. Sabay-sabay na tayo nila papa mo. Turan ni Bethy, ina ni Cassandra. Sige po mama, tatawagin ko lang si papa. Masayang tugon ng batang si Cassandra. Kagad na umakyat ng kanilang silid si Cassandra. At tinawag ang kanyang mapagmahal na ama. Sige nak, sandali lang ah. Wika ng ama nito nang ayain ni Cassandra, ang ama na kakain. Papa naman, ang pagkain po di ba hindi dapat pinaghihintay? Tura ni Cassandra sa kanyang ama. Napangiti naman si Roberto na marinig ang sinambit ng sariling anak. Sige na nga, tara na. At naninermo na ang maliit kong anak. Masayang wika ni Roberto at kagad na kinargang batang si Cassandra. Kaagad nang bumaba ang mag-ama, saka humarap sa hapag. At masayang kumain ng sabay-sabay. O Cassandra, dahan-dahan lang. Baka mabulunan ka niyan. Saway ni Bethy sa kanyang nag-iisang anak. Ang sarap kasi mama, tapos malinamnam pa. Masayang wika ni Cassandra at kumain. Sus, binubola mo lang ang mama mo eh. Pagbibiro ni Roberto sa kanyang anak. Hindi kaya, masarap naman po talagang magluto si mama, papa. Anong akala mo sa akin, sinungaling? Hindi po ba't ang turo mo sa akin na huwag magsisinungaling? Masiglang tura ni Cassandra sa kanyang ama. Ang bait naman ng anak ko, nakakatuwa. At alam mo ang mga tinuturo namin sa'yo ng papa mo. Mabuti yun ang sa ganun ay lumaki kang mabuting bata. Magilaw na wika ng ina ni Cassandra na si Bethy. Binusog ng mag-asawang anak nila ng pagmamahal at pangaral. Hindi nila hinigpitan ng bata at hinayaan nila ito na mamulat sa mundo. At sa bawat ginagawa nito ay palaging nakaagapay ang mag-asawa at pinapayuhan ang kanilang anak. Hindi naramdaman ni Cassandra ang paghihigpit ng kanyang mga magulang. At malaking pasasalamat niya na nagkaroon siya ng masayang pamilya at mabubuting mga magulang. Sa paglipas ng panahon para bang hindi na malayan ni Cassandra ang panahon. Happy birthday! Bati ng ama nitong si Roberto. Ang laki na ng baby namin. Hamakin mo yun? 7 years old ka na. Parang kailan lang sanggol ka pa lamang. Magilaw na wika ng ina ni Cassandra na si Bethy. Ako pa din naman po ang baby niyo. Masayang wika ni Cassandra at niyakap ang kanyang mga magulang. Para bang wala nang mahiling pa sa kanyang buhay si Cassandra. Dahil may pamilya na siya na hindi siya iiwan. At binusog siya ng pagmamahal at pag-aaruga. Hindi naisip ni Cassandra na darating ang araw na mawawala ang kanyang ina. Simula pagkabata, close na talaga si Cassandra sa kanyang ama. Ngunit pantay lamang ang pagmamahal niya sa kanyang mga magulang. Dahil labis siyang minahal ng mga ito. Isang umaga, galing sa paaralan si Cassandra at pag-uwi niya sa kanilang tahanan ay ang tanging nadatnan lamang niya ay ang kayang tiyahe na si Maybel. Tita, sila mama at papa po? Inosenteng tanong ni Cassandra sa kanyang tiyahin. Kapatid ito ng kanyang inang si Bethy. Hintayin na lang natin ang papa mo dito. Nasa ospital kasi sila ng mama mo. Inatake na naman ng sakit niya si mama mo. Tara, manalangin tayo. Tura ni Maybel sa pamangkin. Aware naman si Cassandra sa sakit ng kanyang ina dahil madalas siya nitong isama sa tuwing nagpapa-check up. Ngunit ang hindi alam ni Cassandra ay malubha ng sakit ng kanyang ina.
dahil may butas ang puso nito. Kampante lamang si Cassandra dahil iniisip niya ay uuwi ang kanyang mga magulang ng magkasama. Ngunit ang hindi alam ng batay, iyon na palang huling araw ng kanyang ina. At iyon ang umpisa ng pagbabago ng kanyang buhay. Nakatulog na lamang si Cassandra sa kahintay sa kanyang mga magulang ngunit hindi pa din dumarating ang mga ito. Hello Roberto? Anong balita? Pagtatanong ni Mabel sa ama ni Cassandra na nasa kabilang linya. Wala na si Bethy. Ikaw na po munang bahala sa anak namin. Aasikasuhin ko pang bills at bayarin dito sa ospital. Humahagulhol na tura ni Roberto mula sa kabilang linya. Walang mas totoo at mas dalisay sa mundong ito kaysa sa pagmamahal ng isang pamilya. Napatulala naman si Mabel nang malaman ang nangyari. At hindi nakaimik. Napabalik naman ito sa kanyang sarili nang magsalita si Cassandra. Tita, gabi na po, bakit po di pa po umuwi sila mama? Pagtatanong ng bata sa kanyang tiyahin, pinahid ni Mabel ang kanyang luwas sa mga mata upang hindi yun mahalata ng bata. Inisip ng tiyahin na napakabata pa ni Cassandra para mawala ng ina. Ngunit wala na silang magagawa kundi tanggapin na lamang ang kinahinat na ng lahat. Alam ni Mabel na may awa ang Diyos kung kaya't ipinangako nito sa kanyang sarili na kailanman ay hindi pababayaan ang kanyang pamangkin. Si papa mo kasi may inaayos pa sa ospital. Si mama mo naman, ang papa mo nalang magpapaliwanag sa'yo. Garalgal na wika ng babae at pinipigil ang kanyang luhas na umagos sa kanyang mga mata. Para bang dinudurog ang puso niya sa biglang pagkawala ng ina ng bata. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang lahat sa kanyang pamangkin. Siya na mismo nasasaktan para sa bata. Ganun po ba? Sana naman okay si mama. Kasi last time po sabi ni mama sa akin, magpakabait daw po ako kapag nawala na siya. Kaya nag-aalala po ako sa kanya. Malungkot na tura ni Cassandra. Halika nga dito, yakapin mo si tita. Tura ni Mabel at niyakap ang kanyang pamangkin at doon na tuluyang bumuhos ang luha sa kanyang mga mata. Ang sakit makita na ang mahal mo sa buhay ay wala nang buhay na kailanman ay hindi niyo na magagawa pa ang dating mga ginagawa. Tahimik lamang si Cassandra hanggang sa nakatulog na lamang itong muli. Napahagulhol si Mabel dahil sa awang nadarama para sa kanyang pamangkin. Sa kabilang banda si Roberto naman ay tulala sa ospital. Sir, proceed na po kayo. Cremation po ba ang gagawin sa wife mo? Tanong na nurse kay Roberto. Ha? Ano? Teka, wag. Mga sagot na hindi alam ni Roberto kung saan niya nakuha. Sir, ayos ka lang po ba? Gusto niyo i-check po namin ang blood pressure mo at heartbeat. Namumutla ka po kasi, i-assist po kita. Tura ng nurse kay Roberto. Doon unti-unting bumuhos ang maluwas sa mga mata ni Roberto. Nurse, may paraan pa ba? Para maiwasan na mawala ang isang tao dahil sa heart failure? O taong may butas sa puso? Lumuluhang tanong ni Roberto. Napakurap-kurap naman ang nurse sa naging tanong ni Roberto dahil nagtataka ito. Yes po meron. Heart surgery. Pero mahal po ang operation nun. At isa pa po. Mahabang proseso po iyon. Bakit po may butas po bang puso mo? Seryosong tanong ng nurse kay Roberto ngunit mabilis na umiling si Roberto at iniba ng usapan. Huwag niyong i-cremate ang asawa ko. Gusto ko na makita siya ng anak namin. Kahit sa huling pagkakataon. Umiiyak na tura ni Roberto at masakit pa din para sa kanya ang nangyari sa asawa. At hindi alam ni Roberto kung paano ipapaliwanag ang lahat sa kanyang nag-iisang anak na si Cassandra. Matapos na kunin ang ilang information about sa asawa ni Roberto ay kagad na nagtungo ang lalaki sa morgue upang mayakap ang asawa bago ito ilagay sa kabaong. Sobrang sakit ng nadarama niya habang yakap-yakap ang wala ng buhay na asawa. Pakiramdam niya ay siyang may kasalanan ng lahat
at sa pagkawala ng mahal niyang asawa dahil hindi man lang siya nakagawa ng paraan upang mapahaba ang buhay nito at magamot ang sakit nito. Gayunpaman, kahit na magsisisi pa si Roberto at sisihin ang kanyang sarili, hindi na din naman maibabalik pa ang buhay ng kanyang asawa. Ngunit sa puso at isip ni Roberto ay kahirap pa rin tanggapin, lalo na hindi niya alam kung paano sasabihin sa kanyang anak ang lahat na wala ng ina nito. Kung paano nila harapin ang kinabukasan na wala ng kanilang mahal sa buhay. Matapos ang ilang oras na paghihintay, ay inayos na ang lahat ni Roberto, ang lahat na dapat na asikasuhin sa ospital, at dinala ng kabaong ng kanyang asawa sa kanilang bahay kinabukasan. Pagdating sa bahay ni Lai, nakita ni Roberto ang kanyang anak na si Cassandra na mahimbing na natutulog. "Roberto, kamusta? Nasaan ang katawan ni Bethy?" Naluluhang tanong ni Mabel kay Roberto. "Nandiyan na po sa labas. Nagpalagay muna ako ng mga upuan at tent para may masisilungan ang mga bisita sa burol niya. Nasabi mo na po ba kay Cassandra ang nangyari kay Bethy?" Litanya ni Roberto at bakas pa din sa mga mata nito ang luha. "Iyon nga, Roberto, ang hindi ko pa nababanggit sa anak mo. Hindi ko kaya eh. Nahihirapan nga tayo na wala si Bethy. Ano pa kaya kay Cassandra?" Tura ni Mabel at napabuntong hininga na lamang. "Yun nga rin ang iniisip ko. Ako nga di matanggap na wala na si Bethy. Ano pa kaya si Cassandra? Parang di ko kaya na makitang umiiyak ang anak ko." Maluhaluwang tura ni Roberto kay Mabel. "Wala tayong magagawa, Roberto, kundi tanggapin ang katotohanan. Saka maunawa naman siguro ni Cassandra ang lahat. Yun nga lang, masakit talaga, lalo na napakabata pa ni Cassandra para maulila ng isang ina." Litanya ni Mabel at napatingin na lamang sa batang mahimbing na natutulog. "Bakit po kayo umiiyak, tita? Papa?" Nagtatakang tanong ng batang si Cassandra at nagpunas ng kanyang mga mata. Agad na pinunas ng dalawang kanilang mga luha at nagkatinginan na tila ba nagtatanong si isa't isa kung sino ang unang magsasalita. "Wala ito, Cassandra. Sige, dito na muna ako sa labas. Aasikasuhin ko lang mga bisita." Tura ni Mabel at pinigil ang kanyang mga luha. Naiwan naman ang mag-ama sa loob ng silid. "Papa, ayos na po ba si Mama? Saan na po siya? Ayos na po ba si Mama? Hindi na po ba siya sakitin tulad nung nakaraan? Nag-aalala po kasi ako sa kanya. Nung nakarang araw kasi sabi niya po sa akin, mag-ingat daw po ako saka magpakabait kapag nawala na siya." Matamlay na tura ni Cassandra sa kanyang ama. Naluha naman si Roberto sa sinambit ng kanyang anak. Agad na niyakap ang lalaking anak. At doon ay, hindi na napigilan pa ang luhang bumubuo sa kanyang mga mata na kanina pa niya pinipigilan at nagbabadyang umagos. "Anak, wala ng mama mo." Iyon na lamang ang salitang lumabas sa kanyang bibig at nagunahan ang mga luha sa kanyang mga mata. "Po? Si Mama wala na po?" Nauutal na tanong ni Cassandra sa kanyang ama at kaagad na humiwalay sa pagkakayakap ng ama. Tumango naman si Roberto sa tanong ng kanyang anak na si Cassandra. "Kagabi lang pumanaw ang mama mo. Pasensya ka na, anak, ha? At walang nagawa si Papa para isalba ang mama. Kinuha na siya ng Diyos sa atin eh. Masakit pero wala na tayong magagawa kundi tanggapin na lang ang lahat." Umiiyak na paliwanag ni Roberto sa kanyang anak. Kaagad na bumuhos ang luha sa mga mata ni Cassandra. "Nasaan na po si Mama, Papa? Gusto ko pong makita yung katawan niya." Tumatangis na tura ni Cassandra. "Nasa labas na ang kabaong ni Mama mo, anak. Tara, puntahan natin siya. Pasensya na, anak, ha? Walang nagawa si Papa para mailigtas ang Mama mo mula sa sakit niya. Kung pwede nga lang na ako na lang eh." Tura ni Roberto at patuloy sa pagtangis.
Sobrang sakit ang kanyang nadarama, lalo pa ngayon na nakikita niya ang kanyang anak na umiiyak. Pakiramdam ni Roberto ay napakawala niyang kwentang tao at patuloy pa din sa pagsisisi sa kanyang sarili. Papa, tara po. Gusto kong makita si Mama. Umiiyak na wika ni Cassandra at kaagad naman itong binuhat ni Roberto palabas ng silid at patungo sa labas ng kanilang bahay kung saan nakaburol ang asawang si Bethy. Paglabas pa lamang ay naiiyak na lalo si Roberto. Para bang hindi niya kayang nakikita ang kanyang asawa na nasa loob ng kabaong. At ngayon ay kanila nang pinaglalamayan. Cassandra, pagtawag ni Mabel sa pangalan ng kanyang pamangkin. Tita, kasama na po ba ni Mama si Lord? Gaya ng palagi niyang sinasabi? Pagtatanong ni Cassandra sa kanyang tiyahin. Oo, Cassandra. Kasama na ng Mama mong Panginoon. Kaya kahit masakit para sa atin, nawala na siya. Palagi mong tandaan na nandyan lamang siya sa paligid at nakagabay sa iyo. Lalo na dyan sa puso mo. Kahit wala na siya, mananatili siya dyan. Paliwanag ni Mabel sa kanyang pamangkin. Ganun po ba? Tama ka po, wala na si Mama, pero nandito naman po siya sa puso ko at hinding-hindi po siya mawawala dito. Di ba po ba, Papa? Tura ni Cassandra, ngunit tuloy-tuloy pa rin ang pagtangis nito. Oo, anak. Tipid na wika ni Roberto at pinunas ang luha sa kanyang pisngi at kaagad na niyakap ang kanyang anak na si Cassandra. Tanging pagtangis lamang ang nagawa ng magama dahil sa sakit na nadarama. Ilang araw ding nakaburol ang asawa ni Roberto na si Bethy. At dahil masakit para sa kanilang biglang pagpanaw ng miyembro ng pamilya, makalipas ang isang linggo, nilibing na din ito. Sobrang bilis ng mga nangyari sa buhay nila ni Cassandra. At sa isang iglapay na walang mahal nitong ina. Matapos ang 40 araw o 40 days ng asaway, bumalik na sa kanyang trabaho si Roberto at naiwan ang anak nito kay Mabel na isa ng byuda at malaki na din ang mga anak. Tita, nasan po si Papa? Nagtatakang tanong ni Cassandra sa kanyang tiyahin na si Mabel. Pumasok na sa trabaho ang Papa mo. Kailangan niya na kasing bumalik dahil madami kayong bayarin, lalo na dito sa bahay at sa eskwela mo. Mula ngayon, ako nang makakasama mo dahil hindi ko alam kung kailan pa uuwi ang Papa mo. Pero sabi niya, uwi-uwi naman siya kapag wala siyang pasok sa trabaho. Paliwanag ni Mabel sa pamangkin. Ganun po ba? Sana sa field trip namin makasama po siya. O kahit sa family day lang, baka kasi ako lang ang walang magulang po eh. Nasanay pa naman po ako na kasama sila palagi. Tura ni Cassandra sa kanyang tiyahin. Sige, sasabihin ko sa Papa mo ah. Wika ni Mabel at tumango naman si Cassandra. Simula nang mawalang ina ni Cassandra, ay tinuuna ng ama nitong si Roberto ang atensyon sa pagtatrabaho. Samantalang si Cassandra naman ay naiwan sa pangangalaga ng kanyang tiyahin na si Mabel. Sa paglipas ng panahon, unti-unting natanggap ni Cassandra na wala na ang kanyang inang si Bethy at nasanay na lamang ito ng palaging kasama ang kanyang tiyahin. At dito na nga po nagtatapos ang ating kwento. Please comment down below. Ano kayang magiging buhay ni Cassandra ngayong wala na siyang inang masasandalan? Kung bago ka pa lang sa channel na ito, kilig kwento ni Ate Jane, istorya mo at kwento ko. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell and subscribe button. Hindi nyo naman po kailangan magbanat ng buto para makapag-subscribe. Isang pindut lamang po yan, pero ang kapalit nito ay ang tuloy-tuloy na libreng panunood nyo sa mga channels ni Ate Jane. Maraming salamat!